Walang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Hi Kabisyo, it's me, DJ Rocketera. At ito nga po ang programang Top Secrets kung saan pwede kang magbahagi ng iyong pinakatatagong sikreto. Mabigat man yan, magaan man yan, basta kahit ano pa yan gusto mong ibahagi sa amin dito, pwede mong i-share yan sa programang Top Secret kasama ang tagapag-alaga, tagapagprotekta, tagapagsiwalat ng inyong sikreto, DJ Rocketera. At kung kanina nga, sabi ko sa inyo, nagkaroon tayo ng technical problem. Hindi tayo makakuha ng caller. Nag-imbita ako ng live special guest na talaga nga namang hindi natin isisiwalat ang true identity. Unless gustuhin niya na ipakilala yung sarili niya. Napapakinggan nyo naman na siya dati pa eh. Oo. Regularly napapakinggan nyo. Tsaka kasama ko to na nag-SPG Secret Pal dati. Okay. Hello. Magandang gabi sa'yo. Magandang gabi, DJ Rocky Tera. Oh, gagamit ka ba ng alias o ipapakilala mo yung sarili mo? Sige, alias Kiko na lang. Bakit naman ganon? Nag-alias ka pa? Maraming Kiko Maraming Kiko. Oh, sa bagay, maraming Kiko. May Kiko nga ako eh. Eto na, Kiko. Taga-san ka muna pala? Siyempre ako ay taga Quezon City. Ayun, taga Quezon City si Kiko. Sige, hindi na ako magpapatumpik-tumpik pa. Gusto na namin malaman ang top secret mo. Ano ang top secret mo? Nako, top secret ko. Sige, babalik ako sa taong 2016. 2016. OJT ako ng Love Radio Manila. OJT ka ng Love Radio Manila? Oo, yun. So, ang naging journey ko rito, may nag-apply ako ng OJT. And then after a week, naka-receive ako ng text na iniimbitahan ako for orientation sa OJT dahil pasok akong OJT ng Love Radio Manila. Wow, wala lang interview, orientation agad. Yan, oo. Kasi ang nag-text sa akin, sabi niya, hanapin mo si Jessie Guillaume. Si Jessie Guillaume. Yan. Nakilala sa pangalang? Sabihin ko ba? Hindi pa. Tapos? So yun, pumunta ako rito. Siyempre, pabida-bida ka bilang OJT eh. Yung call time mo is 9 a.m. Alas 8 pa lang nandito ka na. Wow, pabibo ka doon. Siyempre pabibo, di ba? Tapos, maya-maya, may tumawag sa amin. Naka-ombre pa yung buhok nun eh. Hindi ko makakalimutan. Talaga? Naka-ombre? Anong kulay ng buhok? Parang pula na may violet yun eh. Parang Yen Constantino yun eh. Parang talaga? Red na may violet pa? Naka-ombre? Parang artist rockstar yung dating. Tapos yung yung jacket niya na checkered o long sleeves na checkered, hindi nakasuot sa hindi yung nakasuot sa damit niya, nakatali sa bewang. Ay, wow. Paano yan eh? Pa-girly-girly na. Pa-girly. Paano yun eh? Padalagang Pilipina. Staff sa Love Radio yun. Oo, sabi niya. Empleyado sa Love Radio. So sabi niya, tinawag niya lahat ng mga OJTs. Tapos sabi niya ganyan. Okay, sa mga OJTs po, sabi nga niyan, sunod po kayo sa akin kasi po inaantay po kayo ng OJT supervisor. May pa-top secret din pala yun. Hindi ko alam. Hindi ko alam kung sinong empleyado yun eh. Siyempre bago ka. So nung pag-akit namin sa third floor, nasa third floor pa yung booth kasi nire-renovate yung baba. So sabi niya ganyan, sige, upo muna kayo dyan. Yan. May mahabang monoblock chair doon. So nandun yung mga iba pang OJT na una pa sa akin. Mas bibo sa akin. Marami. Oo, marami. Siguro mga 4 na yun nandun. Pang-5 ako. Maya-maya, eto na. Nawala yung sumundo sa amin sa baba eh. Mga ilang minutes din. Go 15-20 minutes. Bumalik. Tapos nagpakilala na. Ayan. Hi everyone, my name is Jessie Guillaume. Yan, sabi. Eto na. Jessie Guillaume na to. Jessie Guillaume. Sabi niya,
Sabi, ako yung nag-text sa inyo. Yan. Ako nga po pala, sabi niya, sa mga hindi nakakakilala, isa po akong DJ ng Love Radio at currently OJT supervisor ng Love Radio Manila. Oh, DJ ng Love Radio yun? Naging supervisor ng mga interns? Oo naman. Yan. Sino kaya yan? O tapos? Ngayon, nagpakilala siya. Uh-huh. Sabi niya, kung hindi niyo pa ako kilala, well, my name is DJ ano? Rocky Tera. Oo, ako yon. Ako yung umombre yung book ng 2016. Sabi ko, hindi ko makakalimutan. Hindi ko akalain na sinabi ko yun. I mean, hindi ko akalain na... hindi ko maalala na inakyat ko kayo, tapos sinabi ko na sandali lang, ganyan. Hindi ko naalala yun. Hindi mo naalala, pero ako tandang-tanda ko yun. Talaga? Oo, kasi, alam mo, di ko makakalimutan. Bakit? Medyo strict yung pagkaano, medyo, alam mo yung may pagka-mismention ka nun eh. Wow! Yeah, kung ikukumpara mo ako, Miss Minchin pa talaga. Kasi nga, may ano kayo, kumbaga, you're building your authority as intern supervisor. Okay, sige. Naintindihan ko yung part na yun. Ayusin mo yung pag-share mo ng top secret mo ngayon, ha? Parang nagkamali ako ng hila ngayon. Di ba? Tapos? So, yun. So, sabi ko, siya pala yung napapakinggan ko na Rocky. Kasi ganun pa ako magsabi ng pangalan ko dati. Oo, partner pa kayo ni Laika Barista. Yan. Yung mga ano yun no? Friendalicious pa. Friendalicious, yan. Diba? Bagets pa kami, nini pa. Bagets na bagets. Kaya yun yung reason kung bakit, eto top secret ko isa. Bakit ko nagustuhan si Rocky Tera? Bakit? Naging crush ko si Rocky Tera nun. Seryoso yan? OMG, yan. Hindi ko akalain. Kasama, di ba dati may mga uso dito yung mga top 5 na crush mo sa MBC. Pang ilan kami? Top 1 ka. Ay, talaga? Top 1 kita. Yan. Thank you, Kiko. Sabi niya, gandahan ko daw yung spill. Sabi niya, gandahan mo yung spill. Off the air to, sabi niya, lagot ka sa akin. Uy, wala akong sinabing gano'n Katotohanan lang po ito sinasabi ni Kiko. Uy! Tapos? Ayun, tapos sabi ko, maganda pala yung Rocky. Thank you Thank you talaga, na-appreciate ko. Sabi ko, ganda ng Rocky. Tapos, si Conrad, yung ka-OJT ko, yun. Siya ang kasama mo sa internship? Kasama ko sa ka-intern ko yun. Siya ang unang nakaalam na crush ko si Rocky. Yan. Tapos yun, nagtuloy-tuloy na. Yun yung reason kung bakit umaga ako lagi mapasok. Gusto ko makita si Rocky. Seryoso? Buti wala kang wala kang naging jowang empleyado. Wag na natin sabihin. O baka ngayon, may ginawa kang intern. Ay! Wala. Pas tayo dyan. Hindi naman ganyan yung top secret mo, Hindi. Pas tayo sa mga ganyan kasi mahal magpa-enroll. Uy, wag ka nga. Sa pagkakaalam ko, nasingsingan mo na eh. Uy! Oo naman. Pero hindi intern dito yun. Grabe ka. Oo nga. Pero 'di ba meron sa mga companies na nagpapasok sila ng intern at the same time, yung ibang mga empleyado pumapasok sa intern-employee relationship. Which is actually bawal. Bawal talaga. Kasi hindi man appropriate. Pero kung sabihin natin nakatapos naman at wala namang internship na, go lang. Sinuportahan. Merong ganyan dati dito. Yan ang top secret. Ito yung top secret. Sa pagkakaalala ko lang Pero ito, bago pa ako pumasok ng Love Radio. Pero sa MBC in general Hindi ko ito sa Love Radio natin lang. tumatawa. So meron akong kilala na intern dati. Tapos, naging jowa daw siya and finally naging asawa na nung employee na yun. Oy. Pero graduate muna ng college bago naging sila nung mismong employee na yun. Medyo matanda na tong mga to Kaya wag kayong wag nyo i-chismis yung iba na nandito ngayon. Wala ako niyan. Yan. Oo. Tsaka basta alam mo yung responsibilidad mo. Diba? Naman. Okay yun. Etong si Kiko by the way, isa to sa mga pinakamahuhusay na naging intern namin sa Love Radio. Kaya nga siya, nagkaroon ng malaking role or responsibility sa Love Radio dahil napakahusay nito.
Hindi ka ba nagsisisi? Na ano? Nan, pumasok ka as an intern, tapos at the same time, nakapasok ka dito. Hindi So naman. far. Pero ngayon nagsisisi ako, umupo ako rito. Kanina muntik na rin ako magsisi. But actually, nung narinig ko yung top secret mo, ay, okay na. Wala. Yun yung pinaka-top secret ko. Hindi ko akalain. Sino yung pasok mo dun sa top 5 mo na crush mo? Wala na rito si Jel. Si Jel Jel Gawaran, Gawaran, digital content producer wala. namin dati. Sino pa? Si Faye. Wala na rito Faye. Sa ads natin. Tsaka si Eunice. Yeah, wala na nga eh. Oo nga. Nag-alisan. Uy, grabe. Isa karangalan na isa akong DJ na pumasok sa top 5 mo Ikaw lang naman yung isang DJ doon. Wala namang ibang DJ. Kaya nga, nag-iisang DJ ako na pumasok doon. yun. Akala ko, syempre, pag hindi DJ, okay lang. Yun. Grabe. Uy, sabi dito ni Boy Pindot, parang parehas tayo. Oy! Dude, seryoso ba yun? Pare sa top 5. Guys, wala akong maibibigay sa inyo. Binola-bola nyo pa ako ngayong gabi. Kala nyo naman, mabubola nyo talaga ako. Nabola na ako. Oy. Anyway, pero thank you naman. Kiko, sa pag-share mo ng iyong top secret. And kumusta naman so far yung journey mo with Love Radio? Wala. So far, so good. Wait lang. Nung sinagot mo ako na, Wala. Ang haba. Parang may pag-aalinlangan. Hindi, parang ang lakas mo ka-artista. Artista yarn. Then, so far, so good. Actually, na-enjoy ko yung mga ginagawa. Although, hindi na ako mag-sugarcoat na hindi nakakapagod. Sobrang physically exhausting po ang maging empleyado ng Love Radio. Kasi si Love Radio naman kasi talaga is very active when it comes to events, when it comes to on ground, yan, yung mga ganyan. So, marami tayong Tsaka marami tayong tinutulungan. Oo, diba? yun. Marami bukod kasi sa, alam mo yun, duties namin as an employee of Manila Broadcasting Company or MBC Media Group. Kami, kumbaga parang we see to it that we are compassionate, diba? Meron tayong social corporate responsibility. Yes. Oo. So, yun. So, nakakapagod siya. Physically and mentally exhausting. Yung mag-isip ka lang ng simpleng program flow ng event, napaka-exhausting nun yan. Pero at the end of the day, kapag nakikita mo kasi yung output, yung result ng ginagawa mo, masasabi mo minsan mapaproud ka na lang sa sarili mo eh. Nakaka-proud ka doon. Sabi ko, minsan mapaproud ako sa sarili ko. Sabi ko, kinakaya ko to. Talaga ba? Actually. Diba, minsan patanong ako, kinakaya ko to. Anong katawan meron ako? Pero I must say walang makakapantay sa ginawa mo. I mean, walang makakapantay na PA sa ginagawa mo. Uy? Production assistant Guys, eto top secret na po rin ito. Wow! Wait lang. Talaga ba? Bakit? Secret na ba talaga to? Bakit parang nag-eulogy tayo? Diba? Hindi ka pa naman mamamatay. Diba ka pa naman mamamatay? Parang nagbubulahan tayo dito. Diba? Hoy, hindi ko sinabi to sa iba. Pero eto kasi diba, nung pumasok ako sa Love Radio, I was also an original production assistant. Oh, yeah. Diba? So, ganun din yung kapalaran ko tulad ni Carl Naging intern ako. Sino si Carl? Sino si Carl? Teka, saan galing yung Carl? Hoy, Carl, lumabas ka dyan. Sino ka man? Sino si Carl? Pambira to. Sino si Carl? Bigyan mo ba ako ng alias? Papagitin mo rin pala sa area yung pangalan ko. Pambira to. Makitera na to. Delikado pala pag live. Tapos ang ganda-ganda ng ang ganda-ganda ng spill mo kanina. Protector ng mga secrets nyo. Wala kayong protector. Malamang. Ibubulgar na yung pagkatao nyo. Wait lang. Ba't ang ingay natin na midnight na? Huwag na tayo. Naiyak ako kakatawa. Top reveal. Wait lang. Hindi pa kasi tapos. Ano? Tapos secret na magiging top reveal. Pambira to. Ang ganda-ganda ng intro niya kanina. Ang protector ng mga sekreto. O inaayos ko pa yung sasabihin ko sa'yo. Sadali lang. Okay, burayin niyo po sa isip niyo na narinig niyo yung totoo niyang pangalan. Akala ko burayin niyo po sa isip niyo na ako protector ng sekreto niyo. Wait
Wait lang, ang dami namang Carl sa mundo ah. Oo, talaga. Baka mamaya iniisip mo yung isang Carl, alin daw? Carl, alin daw? O diba, napapakinggan sa umaga. Tulog na yun. Anyway, mabalik tayo dun sa sinasabi ko na hindi naman eulogy to. Eto na nga. Kasi ako, as a production assistant na pumasok sa Love Radio, parang ang dami kasing ginagawa as a production assistant na minsan pag yung mga tao papakinggan kung ano yung position mo, ganyan designation mo, isipin nila na ito lang yung ginagawa mo. Easy Parang easy lang para sa kanila, taga-assist ka. Parang ganun yung iniisip nila. Pero hindi nila alam that you are the head, 'di ba? Of events, of certain ground activities, ganyan. So, parang ikaw talaga yung punong abala sa lahat ng yun. And even dun sa mga ginagawa ng mga DJs, parang ikaw din yung nagmamando, 'di ba? So, totoo. Ang mga naging production assistant, 'di ba? Maria Morena, siya nagsimula na. Yan. Sumunod ako. Raketera, sumunod si Laika Barista, tapos may iba pang mga sumunod. And masasabi ko na witness ko rin kasi yung kay Maria Morena, kay Laika Barista, intern ako naman nung na kay Maria Morena. At masasabi ko na parang etong si Kiko, hindi, tinama ko na. Kala, kinabahan ako ron. Si Kiko, siya yung the best sa lahat ng mga dumaan na sa production assistant. Sabi nga namin, parang feeling ko walang makakapantay dun sa lahat ng mga pinaggagawa niya. Sobrang organized, sobrang hands-on, sobrang grabe magsakripisyo para sa work. Iba yung dedication sa work. Hindi totoo yan. Oo. Bola lang yan. Hindi. Alam mo, mapapatunayan talaga nito. Lahat naman sinasabi ko, kung dadagdagan yung sweldo mo. Oo naman. Oo naman. Bakit hindi? Gusto nyo ba ng concert? Go! Diba? And we hope, diba, na ano talaga. Ako, basta ako na-appreciate kita. Na-appreciate ko yung lahat ng mga efforts na ginagawa niyo. Actually nakakatuwa lang din na maging production assistant ng Love, no. Kasi akala ng iba, no, ang madali yung trabaho because kasama ko yung mga jocks, masaya kami, 'di ba? Lumalabas ako with the jocks, pero ang totoo noon, minsan mapapagod ka eh. Nandun yung minsan mapapa-question ka na worth it pa ba yung ginagawa ko? Tama pa ba tong yung landas na tinatahak ko? 'Di ba? Kasi parang isipin mo, masaya lang siyang tignan eh. Pero yung pagod, yung stress, nandyan lahat yan eh. Pero at the end of the day, kapag nakita mong maganda yung output, nakita mong masaya lahat, 'di ba? Yung mga DJs, nakita mo na masaya sila sa ginawa nila at kinongratulate ka naman nila. Then yun na. Magiging masaya ka na. Ayun. And masaya kami na nandito ka. Yes! Ang lakas mong bola! Hindi nga nang bubola, ito naman eh. O sige na tayo magpahinga na. Nakata ko lang po ito, dat pauwi na eh. Actually, nagbubuk na ako. Ay nako. Anyway, nakapiling po ninyo ang inyong basa, Princess. Maraming salamat. Sure, thank you. Thank you. Ayan. So, Kabisyo, magpahinga ka na rin. At tuloy-tuloy lang kami sa pagpa-play ng mga magagandang tugtugan dito sa stasyong number 1, 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This has been yours truly, DJ Raketera, saying good night, people of the universe. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!